Dito nga, balik ko nga, nagbigyan ako. Dahil, nagbigyan, verde, alam mo ang napindot na parada, pakbel. Papagal na natin na, ayun, alam ko. Ano na mo, Mer? Sige, mo. Mga ko nga, mo.
Tawag mo na ini. Mama, bago na tapos. Tony, nililoy.
Ano ko lang ako, balat eh. Good. Iwan yung screen. Ikaw, malakarin yung pinamila na natin. Bakit sa akin ang sana? Okay, cool ko lang galing na lang. Isang ganito, kung nagtawag, para hindi mo wala merch ko wala pa po. Wala yung scope.
Mayroon ka lang ba? Look, Hindi na, bukas. Hindi ka lang dito. ito daw. Hindi mo may bukas. Di ba hindi ko ano? Oo. Gusto ko kasi nililokal kita. Ako hindi ako. Hindi ako. Okay. Okay. Wait. Gusto na po mag-magati. Yan, nagsipo mo ito. Parang ito na kabalikan na hindi mo pa ano ba ito? Kapalit. Hindi mo pa mabalik. Ay, dito na dito. Ang ano, pero may gold yan na ano. Pero ako gold daw. Isa na break. Kakatulog, no? Ay, Hindi ko tuwag mo ba Oo, daw nakabadil ka na. walang katawan mo ako. Wala. Ayun. Pangkili. Angkat. Angkat. Naikos. Hindi kawakan ba? Hindi kawakan. Angkat. Angkat. Teka na lang puting. Alis ba kung hapon? Ako kanina. Pinugulong. Tinulong sa sa'yo na butong. Hindi kawakan. Aliton. Tinaw niya mo sa rin. Tinaw mo sa rin. Tinaw mo na to. Okay. Balik ka. Ano ay anong ako, anong spirit? Pwede na kumitik mo. Marot! Hindi nga naglapa mo sa ano? Is spirit. Wala pa mo doon. Sige, labo na yun. Ilaw. Nakakawala ko pa kuya eh. Dahil. Ay! Tama ito yung ginawa. Dahil, kung sinibiluan mo, ano ang damage na rin, kita na rin. Kasi, yun, yung ano po, yung browser. Yan o. Yung, so, Ano to, Lord? Pwede ko. Ano,
Bibig palo. Anong kinakain ko? Ako, ay umba. No! Ah. Ulo lang ba? Pag napaiyak ka, ikaw lang. Hindi ko nga ayos na kayo. Yan, huwag ninyo ka. Uy. Tinagat. Naka-face. Ikaw lang kasi sa trade. Sige ba gamit piso ba daw makalo? Nakalok nga eh. Ikinok nga di man ako tiga adi-adiyan sa na ako. Na matik ko, matarong na ko. Bari nga, hindi ka tingin ba? Uy, puta yung si Gojo. Hindi na pwede mag-deny. Fuck! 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 Direct sorcerer din siya. Baka. Ako sa gulang at Bueno. video. Pati ko puro. Ano level? Trade. Trade, kasi mo ka tulog. Ay ano? Thank you, boy. Ano, 56? Oh, joke ka pa din. Pati ko ng anak ko ganito, para speed pag ako. Paano dito? Paano mo naman pala jugo? Joke ka. Ako gusto ayok, so bulkan. Ano ang tayo na portal? Ano, i-joke ko lang. 50% na ano. Bakit ano ko lang part? So, ganyan ba ang bago? Ay, Ay, bako. pare, ikaw ka rin si Bong. Hindi ka matagtulong. Ano? Kita, Mabait, magis mo siya. malit kita. Hindi na ako nagagawa. Isip ko sa kuwit eh. Hindi talaga ito. But, Uy, gagawin na. okay. Putang mo ko sa gulang kapit ko ang change. But, yung pinula ko. Ha? Ganyan to, kaya ko natin at Di ba kami sa private center, tapos ko na ako doon.
Yung Kuya, Sir Oh, hindi. Eh, sige lang, Sir. Ako, ulit na lang ako sa ganda ng gamit, pinito mo tayo. Dahil, hirapin dito. Ito, walang dami. Anak ko, ano? Pag-liwit-liwit ka na. Saka wala do do Rinig pa na ako, ano to? Big brain. Ako sa lahat na naman, ikaw. Tahu aja kalau kita itu juga dapat sekian. Orang lebih tinggal. extra room, but extra star, Wahoo! ito naka-hold my day. Hindi na ako ba sa guard, naka-hold my day. Tama, kung may tanggal sila. Ano mo mag- Go, go, go. Go. Kaya gamitin ko ano po. Yung tanggal. Hilo. Wah, ikaw mo. Paano? Dami sa iyo. Ay, Dragon Queen sige yung 55K. Kaya na daw rin. Uy! 8 plus? Ay, mas ay, review ito. Magsala ka. No, wala to. Wala, stick ko na. Ano? Uy, yun lang. Sinali ko nga nila yung kawang ko yun. Ano yung tingin dami? Kaya po, yung ubo, nagbabot sa din ano, Espanya. Alam, kasi ako lang kinarap dito ko. Ito yung
Kung ka pala kami mo, yun. Kain lang, may 20 hours. Lokal doon sa Luzon. Lokal doon sa Langal. Wala na siya. O, di mo masukil ng 600 kasi pag tinirap din ko lang pag may 20, ay pag may 20 level, ay pag ang 20 level na daw. Ano po kasi ano? Oh, ano yun siya? Mas nakulang ano? Nakuya o hindi? Uy, po, nakula. Showcase spirit? Ang kalawa? Showcase? Ah, Paul? Ano pangalan? Last Ang week. pangalan? Paul! Paul! No? Ako rin ako. Eh, yan pa pala. Hindi mo ba niya nililitin? Hindi mo yun ano ba? Eh, kung mo mang ginagawa pa rin patay. Ano mo, ayaw di siya. Mawag ka kayo. Dito mo talaga, no? Kung may lalo, balita. Yung basta sa data na Na, naka kaya mo doon, kung kinain, ito na niya. ako gusto niya ko grabe yung gamit pero naka-wifi nakagamit ba dito Ay, lagi na yung kaya nagpahiling na ano na ba ganyan so video Ah, ganyan, tatawa mo doon din. Hindi na pagkakita no. dahil di ko kayo di ba ano ba gaya ni Chris sa mga kanta dahil basta pa sa program of 2019 hanggang ganyan may pumunta yan na so Nagkado ang anak ko yung so problema mo kaya so budget na legit nga eh, kaya nagpupubliko. ko sa kung may alawas alawas Kaya kung di pagaw ka mga puro gasolina, pagkakuhan. Kaya niya, doon ako kayo pagsabi, kayo mo pala nalaman. Bakit yung harap pa lang ka pag aning scholar sa isda mismo yun may Yung pag-alimbawa sa LGU, dahil siguro ang provide mo dahil na ganito so facility tapos gumagamit
Ako pa lang gastos ka? Oo. Pero marami man ang klaro sa kita. Sa computer na pwede ba kang resibo man baka kaya at level ko naman. Pero mas kusuro pa, no? Matabang sa mga tao. Sabi kayo na ako dito. Kadaktan mo. Kung alanganin ka talaga, it's bad ka. Yung nga, alangan. Oo. Nag-isip ko ka. Ngayon, kaya ako ba niya patalo kita man ako. Kung kailangan ko maybe nearly tapos domingo. Makait ka. Lunes na Smith ko rin. Wala mo kung random ako so hindi ako pag Lama tayo yan? Ito, nagtitigil ko na. Ako sa batang kalam. Say mo, patang pili. Sa kuya, parang pakan. Pag-alutin sa batang kalam. Ginaya mo yung sa pag-ulit. Serino. Serino. Yung nga gusto. Yung una na di. Ako tignan ko. Bigla mga lagot ko nung hindi masayang. Pan, in vivo. Oh, sure. Bangun pa, ano ba? Okay. Dito no, pero maninyari na sa pag-level ano din level 7. Pag-level 7, naturo rin ano, sponsor. Ay ano yun, kita ko ay. Uy, nakalagpas na bro. Sino? Tingnan mo ba ito? Pero ano ka na po kinaba sa ang ginamit mo may dagdag rin siya. Tapos may dagdag pa rin ginamit. Saan? Sinong nagsabi sa video? Sige, pag ano na week 15 may boss line niya. Kung nga yung may boss na wala yung magkaka na kayo para dako ang ilikat ko. Ayaw mo na mag-tutsi ko, boy. Ano na ako kumuha ng panigin nga dati pala hindi ko hindi ka pa ng DJ. Nakati ko pa rin ko sa nagpapako. Bubay ko pa dyan, Seren. Dunia ka lumubay na mailo? Ang tali ko pala nagpapalik sa stock.
Napabayaan na. Nagtagbo. Mabuong doon lagi, ano? Yan. Ano na? Ako lang pa. Sige, balik-balik lang. Kasi, hindi mo na pagdilig na yan. Dinilig ka na, matalo. Gumagawa nila, talaga. Naka-vlog mo na ako. Bagong amo. Isay. Ako makuha ako. Isay. Wala na. Kuya na sa busilyo. Ito na balik ka. Wala na sa busilyo. Sige, maga. Walang balik. Sige. Dapat ko yung pinita. Walang balik ka. Dapat sa'yo na mapapagsiguro. Hindi ka tinawag ka ba? Kaya nga, nalo yun yung gano'n. Wah! Wah! Ano ba ito? Oo, madagdag. Mahal na akong gamit yun. Langay, siguro nagpapakit ng ano? At hindi ka buo, nagkabuo. Tinawag na nga, imon, dapat lumang. Dito mo. Yung demo ito, tinirikit ko na. Yung first time, exam. Kung ano nakakalag ng mga enough! Quiet! Alam mo mag-usap live ka kay Nice address, nice address. Demo, pera ka no? Pero, kailangan mo ngayon. Demo, level 10, ako, level 8 lang. Nakakalas. Okay. Kita kayo. Parang, Yung mga yung sikat mo, ulo. Wala, wala yung nag ko pila-pila mo. Pila daw, napapit ko. Huwag taas ang talaga ito. Ito guys, ito laban, ito laban. Level 9. Mag-YouTube na lang pala na. Sabog ka na yun, bigbilang niya. Nagbago yung radyo.
Tapos nag-birthday ko siya tapos. Punishment. Gawa ko kakasama ngayon. Nakagaro mo sa the punishment. Yung ano eh. Wala, 61 years. Wow. Sa buga, no, hindi mo buhay. Tigpi na ka na ibang buhok niya. There you go. Kayo, nagkala buka ka yung buhok ka sa kabila. Yung ano eh. Maganda, nakakabila. Yung gatoro. Wala nila ko na yun. Oo. Yung pekinete. Kapag nakuha no? Siya. David 648. Ari. Oo, ano yung Ano mga tayo, ganito? hindi mo na gawin. Makasig mo lang gawin sa akin. Oo. David 6 sa iyo. Ano, buwan na rin. Wala, wala. Ano? Karamba? Ano ba? Diba? Ako na tinapos dito sa lahat. Box na yan, ano mo, nagpa-blood mo. Nakadabot ko yun sa tulog nila. Wow. Oh, feeling like that. Wow. Hindi na pinakawas ko. Tapos, kasi leader ako lang ng boss. Gawin na espada, nakita dyan. Ilang mga buwan? Unit ng ball. Pero may teko. Cellphone, Ang mina. pati siya ang kamay. So, Baksan. 755 na. hindi pa alam kung Buwan mo ko sir, eh, makawag ko ka. Hindi, hindi ko. kaya sa most Ay, puto kasi ba ko lang eh. Hindi na ako. Tangan niyo po mo na magapulog ano. Pulog ko sa rich naman. Apotik din. Hindi ko nga pagkasipin na tayo. Nag-drive ka? Hindi na ako pagkasip. Hindi na tamo ba? Sinabi. SBR mo. napapala ako, thank you, Jim. Ayun ako. Yun na. Ako, Ben. Kaya dati ko guys. Pag Wednesday man talaga, pag Dubai,
45. Ha? 45. Hanggang pa. Grabe na. 4 minutes bago magsarado. Dapat pati ito. Ay, Kaya, ang total na dahil. Grabe na. Uy, bukas pa ako. Uy, na. hindi ako yung pupuwi. Bukas pa nga ni. Huwag na mo. Start. Ano, nakapagpil. Tama ko pa. Tama kaya, ikapan. Mahalin mo sa ko. Hindi mo para ko. Hindi mo madalasan. Hindi na ako ka. Hindi ko rin. Ulit to eh. Hindi ka mo magkalbo o kaya ano. Hindi na kinakay kung karabaw. Ay, hindi ka ha. Hindi ka magkalbo sa Ate, tama. bakla na kung gusto ko. Nakaabot sa ito. Ang yan, sir. Hindi nga mo Kaya nga, di ba? Ito na pala na kami gayo. parang Kain ka lang kung nagdala ka. Ano ba nga? Ako ako ulit sa Pilipinas. Ang ako sa Uling na mo. Oo, pwede na ako. Nakasasya ako. Wala akong pan. Ayos nila eh. Wala akong pan. Ayos na na. Tahan nga damo. Ay, Papan. ano ba ba? Ano ba? Ibayin mo ko rin.
Yung pag mo pa ni Tiro. Hindi mo na yung sundalo. Sundalo.
Kaya kami sa tinda. Ako po, diretso na hindi ko ko. Pag-vlog mo lang din. Pag-vlog mo lang din. Bakit para pa? Ano ka? Siguran. Dahil, mag-iwas ka doon. Uy! Uy, mo ka doon. Siya. Hello. Wow. Oh. Fly, fly, fly. Pero din ako dito. Pada ako ako. Hindi nga, hindi. Ang kulit ko, ang kulit ko. Ito, mawala niyo po na kami. Ano po? Ano po? Wala! Anong kahit nangyari dito sa post? Ano? Mas malaki rin tayo. Nangyari sa post. So, nanood ko lang yun. Mapagod pa kayo sa kayo.
Hindi, para nag-ulit. Alisay! Hindi yan mabuti. Hindi, mahal mo ba po siya makakla? Sino nagsabi? Tingnan ko nga yan. Oo, hindi na ako. Sino ang province? Tuloy. Baka nito, Say. Say. Ang bakal na wall. Ayan o. Marami na ba? Ikalat na lang. Ikalat na lang. Hindi, yung hindi. Yan. May hindi mo bigyan yung ano, pamahal. Season 2 top 3. Siyempre, tabi na ba kanina ko? Maging captain ka mo daw. Paano na nga niya ako? 11. Ano nga ako sa 11 no? Oo. At tatapos sa wall, para sa sino sabi? Kung na na yun. Hindi naman, dahil ko, hindi ko ako nagda. Wa, o, ko na i-pick up. Dito ka na ganda mo. Sorry, wow. Buwan na parang yan. Yan ang mga video ka nito. Pak, mana kita pangalan. Eh, dito ang mga ito. TikTok, gano'n sa atin sa tweet mo pala yun. Dahil sa ano. TikTok, siguro kung channel ka naman. Very warm. At dapat naman sabi,
Up. Ha?
Ayan, hindi ko bet. At pero ang surugan naman dua. Right, sir. Pag ako right leg ko na may naumok ng bata eh. Yung kataga, may Makapantingan niya. Ba't din mo na nabubukasan na? Tayo pa, Jadi nga, awak ko doon si kumarahan siya. Hindi ka na dito.
Sumabot ako nung sa ko. Hindi nga yung display, connecting. Ay, ako nung sumabot sa ko. Ako naman na. Kasi, Talano. Ay, ba, alin? Ano ko? Ayun naman. Aron. Yan. Stop. What is it? Stop. Oh, pagka. Buwa talaga binuha ko mga so, din na sakay na rin.
Copy yun. Sige, tama na sige. Voltage. Hindi alam. Balik mo dyan. Doon ako. Ha? Doon na. Doon sa may iklan. Ang gating. Kung sige. Down nila sa review. Mabulat. Balik. Pinabagay mo na ko. Dalon ka na. Hello. Per, por. Masa Ben, masa. Ayan.
Ang naman yun. Ano yung tiyan sa nila, Android. Ang isa, si Sindro. Ikaw mo lang na, grupo mo. Sige, mabiwat. Sorry. Ah, Basta. layo. Ba't sino damay na? Ba't jacket? Pero pasa. Basta. Basta. Ginawa siya nito to, Ben. Sabi, Gigi. Nagulat naman yun. Nagulat. Kami pagkalikin doon, kita. Bigyan ka, pamamito pa. Ben. Boy pa ko. Nice one. Uy, may sirit. Ay na ako to. Masay good ako. Isa pag medya ako. Wala. Uy, pupo ka kayo. Sige, masarit. Pupo, ayun ka na. Ben. Putas hindi. Hindi mo na sa palit yung tawag ka. Hindi mo na, mag-mesh ka kaya. Pupo ka. Four. Alis na naman ito. Sabik na, sige. Naano ka na ito. Ben. Ako ka nga ipatigtaga. Ay, sige. Bakit mo ka? Sige, ka rin. Bakit na? Paro, kaya pasali, Diablo. Wala. Next up ako, Brad. Paro, tapos yung mga nakasuro. Ikaw to. Ay, agree. Yan o. Yan, nag-iit na yan. Suro. Tatlo, may mga tatlo. Gano'n ba? Demo. Magkong payo. Bro, Dave. Swing gira, isip na, tayo ka. Dapat do, hindi ka daw. Yan mo. May okay, pero. Ito lang ito. Yo, ganun din yun. Yo, tigtas.
kalabang itang bago nga ayok. Tignan ko yun. Pang gamay siya. Maro, don't hurt my friend, bro. Or you get what you got. Ayun pa, pag sino ka, atras, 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 alidan, alidan. Ayan, Ito, ito. Ito, nag-G. Ganun. tawag mo si Jay. Tawag mo siya si Jay. Ay na. Hey, hey, abigay. Ayun, bakit ba nila na ito? Tapos na pala. Pasok ko lang tayo ulit. Ayan. Ito pala. Ito na niya. Yung pa yung naka-itlog. Yan yung laban, umanda ka mo sa ko. Puta ka sisi. Hindi lang yan, bro. Ito pa. Sakapin nyo. Parang puta. Kapag hindi labang kapag baka Ito rin yung laban. sabihan mo sana. Sa likod mo. Rain guard. Ber, tabang Ber. Ano yun ang pala? Pagala. Isa. Maru. Kapag nga matigbak na ako. Ewan ko. Lahat pa dyan ako. Ano lang yun? Oh, Ber. Mga buwan. Ano ba naman?
battery ka, mag-yukso ka sa battery. Oh. Ano po? Isa ko yan, may titis ko. Hindi mo ito pa. Tuloy mo na po. Nakas ka dyan. Okay. Dito mag-titis. Hindi magkataga. Magaling ako ng bala. Ako nga, kita hindi na kami po. Pinarayin mo pa po. Hindi magaling. Wait ka ba? Mabablock ka nga, ipang-click ko. Bilang ka. Bilang. Bilang. Ay, ganito. Ay, naka mo! Mali na. Stop. Stop. Ako na ipag-click. Tapos paano? Leave. Leave. Parang kumimas, ako yan. Parang gano'n. Di ba mo ka nga target niya, no? Wait. Ano yung nga, gusto ko lang yung video. Di ba mo nga target niya? Target ko nga ito si Maro. Anak ka, Jay. Puta nga, kayo lang. Bata lang nga, yo. O, tagay na daw. Puta nga, isa ini. Tantos pa rin. Later stage, wala lang. Ver. Desay, sa katarin mo, Julio. Pagkala nga. Pakano na nga yo? Nangabuka doon, kaya nga nag-skip so, madas man na nga yo. Wala, denied ka. Hindi ko lang sa sityo. Ang doon nga, kaya nga nag-skip so, madas na nga yo. Ramir.
This one. Putang ina. Wali. Bang! Laro. Tubig-ulay. Lalo. Let's go. Ito naman sa nagata ni Kevin. Ang bukay na sa rin. Ayan na, nag-skill sa kungay. Mag-dash na, kunin na lang siya ito. Bet. Isa. Review. Creative. Nice. Nice na lang. Nice one. Yo, pag-isa ko. Sige. Okay lang. Pinay ko. Yung malaban. Oh. Ta. Yang kato. Da. Udah bang. Wala na ako. Kasi siya pa kami dalawa ba? Right? Dapat lang sa nakalaban daw. Iisip lang. Nagkilit niya ako. Nagkilit. Kaya mamaga na. Pagi ka na. Ikaw mag-doog to. Uy, tabang, putang ina. This one. Okay, abang ito. Abang, pati. Kapitan na mga ayaw. Di naman kaya. Hindi naman ulit mo. Timid ka nga, yo. Yan, follow mo. Hold. Para yun ito. Okay. Betul aku, inubos kami dua, bakit ako agad na ba? Yes, uni na ako to. Great! Ano na inalam ko na nahuto, ay tinimog siya ng kahit gumagamit daw talaga kayo. Ano po din po? Kaya ako pigdami talaga.
Nice one, sakto. Ito, dem. Oh, dem. Next one. Pasa, dem, pasa. Ayun. Nice one. Univer, yung ako. Dati. Buko ka dati. Masarap ka dati. CJ. Pulog-pulog siya, may kalabang kami nga siya pulo, siyang pulo, sa gilid. Ako sa naubay. Saan? Daray ka mo. Kasi nag-G. Ayan na si Mano. Kung paano mo yun? So, Yo, si Maro. may painting sa payong. Ano yun, directing? At ano ka niya, naka-strongest? Oh, good on. Maximize the project. Dapat? Dapat. Tingala yung bibidyo, yung daan lang. Pak! Abol ko na kayo sa pagbuko ko dyan. Abol ko na nakawa, pagbuko ko dyan. Dito ka sa nagyan ko na ito. Pagda ako yung wala. Ha? Ibang may, ano daw kung yung may tipo, explorer kayo mga dura, Besides, Jerry, ano ka ba ba? Laba. Oo, mag-rota mo maganda mo ng tao. Sa mundo yun. Pak! Sige, simulan ko nga. Oo! Tulog sa raya. Tulog sa raya. Nakamadal sa bawin. Ano siya na kayo, bakit na sana, pag neling mo, tigtaga na kami, tagaw mo na diretsyo, instead of maskits. Kung sa site na natahaw, Pero, klaro, di ba pasarap ko na wala akong tatya yan. Sabay! Nag-J. Ano kasi? Ganda ka. Ganda kasi ano. Kita kayo sa Kasi tama nga ito na. Ganda niyo. Paro ko yun, Dad! Si Maro! Ay, you know. So, ano nga, ito pa rin yung school. Ay, kasi yung site sa nada ko. Yan, yan! Tungad! Ayan. Kaya ako. Probinsya. Mura, bumuli ng batang kiyapo. Malap siya,
Zero da pasangan, may zero da. Nagusit ko ay. Da pasangan kasi kasi, meron na zero da. Mas mura mo muna na ipapalayaw mo kasi. Bibidayan. Oo, so ano itang doon? Kasi nag-abot na swat, bugano. Nakulpat yan, tulog sa mga itang doon. O ninaw, kung tagadaan, diba po? Yan ba? Galing nga, sa nagabot ko. Sige, kung to, may nakatingkins na. Ito na, ito. Per. Oh, shit. Sabay tayo, pupukoy ka sa Yan, maganda doon. May dito tayo pang-bawas mo. Nalilibunin ko. Dito, lusubok ko. Ano dito ganda nung taka, ibig may kiman ako. Wala na wala yung video. Ay, kay kasi naman kay Gonzi. Wala tama na. Parang tama yun. Parang sa Balik ka dinayip ka, ulang-ulang mo na nga. ganda naman doon. Dito ang buhay niya. Nagpadang wala rin. Sa atin ang mapagsimasigaw. Pagkong sito. Ay na rito. Ito naman, ito. Ito na nila. Bet, kung na siya. Okay, ganda rin. Pero di ba na-down yan na? Nakakamay siya na. Oo, ito. Very big life. Pag una pa may lupa gago. Ito pag ito ka doon. Why? Wala na ako sa college na ako. What? Pinalaw ko ay sa ano? Gamo. Gusto ko take. Hindi ka magrane, hindi ka magrane. Sige ka, bubu. Sige.
Mas sila mag-iwan pala din. Malagang kulangan ng mga pagod po. Ay, mga ay. Lahat yan pa. Alin. Una. Pagkita ang buhay mo, magkita, ano, tapos sa hindi ka dapat sa iya, magkita. Pasal, magkita. Parang mo magdadalik na doon. Hindi lang ako. Pag-pag-pag-pag mo. Okay. Huwag nila, Huwag pa rin yan. Saan ito? Hoy, gabat! Nakakalakan yung buwan. Bakit ko doon? Kaya ko doon. Ano yan, si Maru? Buko sa people. Amen. Wow. Huli na ngayon. Wala. Yan, utang ko pa kung ano doon. Jerry. Athletics. Yung dagit mo sa medal. Ay, si Maro. Ay, pagandang sa ako. Kulang pa. Ano ka naman? Ulinaw! Eh, makalaban mo ba sa akin? Pakilaban. Pakilaban din, wala yung sila po. Babang!
Hindi ka ba yung burot ng mga Yan ang kande, taon mo na doon na. Papajingan niya po. Tawaran mo na, magkasano. Tanga yung panlaki na ako. Wala na lang mo siya. Bumukha yung safety, man kakita ba? Magano ka na sa nalay, doon ka pa na iyan nag-aro, so out ka din there. Uy, nakati. Ako sa dito. Ay, pali mo siya. Gadaan. Hindi na kanilaan. Abdul ka na dito. Paano kita kumilahin? Abdul, ito pala, buwan. Pinoktok. Pinoktok para dyan. Okay lang. Diba, hindi na Hindi ka na advent magtataga na kadya ko. Alam pa nga na medya ako. Maro, nasay ko lang dito. Wala ka buwan. Oh, Pero ang sis ka ni Maro, something good. yung mamo, naging mamo niyo. Yo, ako, okay. Mamo lang Maro. Ito na. Kaya niya nalugi siya sa mga. Ito ba? Ikaw magagadaan, nakadya ako. Wanit ka gabos ngayon eh. Iba na, sige. Ito. So, yan! Nadaw manggirahi. Wala ko ginahan ako. Bang! Putang ina mo, nakapula ako. Kuya si Maru! Kuya si Maru! Ano ko, bila na ako. Paano? Dahil mag-dash. Sabi dahil mag-dash. Pagbuhat, pabigat na yun.
Ba't sinabali? Naris, masarap ang Gusto mo niya ko ba? Si Maro. Ay, sabi mo na kuya. Wala yung mga sabi ko. Mapagkadapat, bakit magiging sa akin niya? Walang awal. Siya ko. Hindi ka magulat ko. Magkano? Hindi na. Trust kang 14. Paro, tayo ko kamayo. Ang pap nagtutupan. Trust kang 14. Pati, makala ko pa niyan na bebe. Mali na naman. Wala. Oh, this good. Kaya pagod ako, Benji. Okay lang. Wala, dyan, natulog sa dan ang silay. Huwag na po sa dan. Ito na mali ko. Mali. Ito pang mali ko naman. Ay, pag-ulo. Maganda. Sa lugar ako yun. Pagkang ina. Pagkang ina. Pasay nyo nga tumanawag. Paglag makangayo. Ayo. Kuya. Puta talaga. Kuya ka naman. Action. Bakit? Hindi para sa kuya ko na. Pero kung mo yung dito sa dito mo.
Kuya, ang isa ko si Maro. Isa ko ikaw. Ay, naka mo. Tama na kayo. Kaya, pasirin na ako dyan. Dami ng mga itindi. Dumanaw, akin sila na, dali mo sila sa 20. Sila mo ba? Si Marta, Dali na siya rin. Ay, si Kete yung ay mo. Kasi ako niya ako sabi ka. Yung na-pain ko. Ano yun? Kami ba yung pangarap ko? Oo. Bro! Parang Bawat mapatubig ka. Tingnan mo ba? Kaya yun ako sa bitang buhay. Yan o. Practice naman. Alis na. Ito. Diba? Ay, sawan. Kaya mo nalang sa Bibel. Stop. Stop.
ito.